Sa home base man lang. Sige daw sir, start mo daw. Hop. Dali sir ah. Bibidyoan ko lang. More on reference. Reference. Sige sir, start. Up, wala talagang kuryente. Ano na lang sir? Darahon ko na lang ading distributor. Bunutin ko na lang yan. Ayan guys, Toyota Corolla 2i na distributor. Ang problema nito, pinalitan na ng ignition coil pero wala pa rin kuryente na lumalabas. So bali ngayon ang gagawin ko dito, i-check up ko na din kung anong naging problema niya. So bali bubuksan ko ito para maisa-isa yung pyesa sa loob kung anong naging issue. So pwedeng kasi ang maging problema nito, pick up coil, ICM niya, yung ignition control module or tinatawag na igniter. O kaya naman pwedeng dito sa condenser yung filter niya, itong pinaka filter. So hindi ko pa alam kung tama yung pagka-wiring nito. So ayun, babaklasin ko muna para malaman ko kung anong problema. Ayan guys, habang nag-check up pala ako ng ng mga pyesa nito. So isa na sa napansin ko agad dito ay yung pagka-wiring niya. Kaya hindi nagkaroon ng power itong pinaka ignition coil, gawa ng yun na nga yung sabi ko kanina, yung filter capacitor niya. So bali hindi dumaan yung pinaka power dito. So dapat kasi ang power natin manggagaling dito sa may pinaka filter capacitor or condenser na tinatawag. So nandito dapat yung line ng 12 volt supply. So papunta yan dito sa ignition, positive side. Tapos yung pinaka itim na wire naman, ito yung papunta ng igniter, yung tinatawag na, bali ito yung pinaka RPM niya. So andito yung RPM. So ang naging problema niya, imbis na maikabit yung power dito sa natin, condenser capacitor, naikabit dito sa pinaka RPM. So mali nga yung wiring. Tapos ang gagawin ko na lang yung pick up coil. So nakalabas na kasi yung coil niya. I-epoxy ko na lang yan para masilyo uli. Tapos linis na lang siguro ng distributor para magmukhang bago uli kasi ang dami ng langis-langis. So lilinisin ko na lang, i-overhaul ko na lang tong pinaka-distributor niya. Pero ito, sinuplayan ko na siya dito. Positive supply, papunta ditong tester, tapos ground, tapos spark tester, so ignition coil. Okay naman, wala namang problema yung distributor. Bali nagbubuga naman siya ng mataas na voltahe. So nasa 30,000 kilovolts ako setup. So yan, 30,000 kilovolt setup. Tapos subukan natin kung mayroong power na lalabas. So dapat kasi magkakaroon ng ignition yan. Pero ito, na-testing ko na to, mayroon naman siyang ignition. So okay naman yan, walang problema. So mali lang talaga yung pagka-wiring. Nagpalit kasi sila ng ignition coil. So siguro hindi napansin ng technician na mali yung nakabitan niya ng supply. So kaya hindi siya nagkaroon ng spark ignition. So ganon, i-check natin uli. Power on, so may power on na ako. Ground supply, saka positive supply, papuntang ignition coil. Tapos body ground. Tapos subukan nating i-trigger. So papaikutin natin para magkaroon siya ng pulsing, para ma-detect siya ng pick up coil na mayroong magkakaroon ng cut off dito sa may igniter system niya. So subukan natin kung mayroong kuryente na lalabas. So ayun, mayroong kuryente.
Isa pa, subok ulit. So ayan, okay naman yung distributor. Ang gagawin ko na lang dito, lilinisin ko na lang, tapos lalagyan ko na lang ng seal itong pinaka pickup coil para hindi siya tuluyang lumabas yung pinaka winding. So maaari kasing lumabas yung pinaka winding niyan, so pwedeng masira pa yung pinaka pickup coil. So ayun guys, update ko kayo pag naibalik ko na to doon sa sa unit na Toyota Corolla na to, ina cranking, pero hindi siya nag-i-start. So ayun, lilinisin ko muna ito. Kaya guys, bali na okay ko na, nalinis ko na rin ito. So ayan, tapos napalitan ko na ng condenser capacitor bago na yan. Tapos yung wiring, naayos ko na rin yung mga wiring nya. Tapos ito yung pickup coil, nalagyan ko na rin siya ng steel epoxy para hindi na lumabas yung pinaka winding nitong pickup coil. So minsan kasi nagiging problema nito, pag wala na yung silyo dito, lumalabas yung pinaka winding nya. So para maiwasan na natin yun, nilagyan ko na ng panibagong silyo. So steel epoxy lang, okay na yan. Tapos assemble, pagka-assemble, itetest ko uli. Tapos pagka-test, babalik tayo doon sa unit para paandarin na natin yung sasakyan. Ito yung lumang condenser, 2 wires siya. Pwede nyo siyang i-convert ng 1 wire lang. So madali lang naman i-convert yan. Yan, assemble na lang tayo, tapos testing. Ito na guys, na buo ko na. Tapos ito na yung condenser. So body, nakamount na siya sa body ground. So hindi pa naman yung final. Ipapakita ko lang sa inyo na gumagana na yung distributor na inayos natin yung mga wiring. So yung mga wiring, ito na yung mga wiring din niya. So ayan, nalinis na rin natin yan. Tapos yung supply natin, dito na tayo kumuha ng supply sa pinaka condenser nya. So itong nasa baba, ito yung RPM line. So dapat ang natin, ang supply dapat ng 12 volts manggagaling dito sa condenser. Yan. Tapos papuntang ignition coil. Tapos try natin, switch on. Pa-switch on na yung tester. Yung pinaka natin, power supply. Tapos nakasit ako ng 30,000 kilovolts. So okay na yan lahat. Ready to fire na yan. Tapos yung pickup coil natin, silyado na din. So try natin kung magpa-power na siya.
okay na yan. Ready to install na lang yan. So bali babalik ko na lang itong pinaka rotor cap saka itong rotor nya. Tapos ready to install na. Tira sir, para ka daw galayan. Okay, start.